Sumayon ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggong ding iyon, ang mga lagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumay niyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad na makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, Sumay niyo ang kapayapaan kung paanong sinugo ako ng Ama, gay hindi naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas, na tinaguri ang kambal, isa sa labing dalawa, ay wala roon nang dumating si Yesus. Kaya't sinabi sa, kanyang, sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang butas ng mga, kap, ng mga pako sa kamay at naisusuot dito ang aking daliri at hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang walong araw, muling nag nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, sumay ang kapayapaan. Saka sinabi kay Tomas, Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoong ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Yesus, Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang kalabalaghang ginawa si Yesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natat natatala sa aklat na ito. Ang mga natala toy ay sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. At sa gayoy, magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang gabi sa inyong lahat. Happy Easter! Parang hindi nabuhay si Kristo sa sagot ninyo ah. Happy Easter! Yeah, buhay na buhay si Jesus. A alam niyo na ba yung kwento nung si Erap nakipagkita kay Cardinal Tagle? Narinig niyo na ba yung kwento yon? So, nakipag ano siya, nakipag uh, special audience siya kay Tagle pagkagaling sa Roma ni Tagle sa conclave. Sabi ni Erap kay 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 Tagle, cards, Hanggang ngayon ba, galit pa sa akin simbahan? I think this is unfair. So sabi ni Cardinal Tagle, oh, bakit mo naman nasabi yan, Erap? Sabi niya, kasi tignan mo cards. Para bang lahat ng ex-presidents ng Pilipinas binigyan ng kapistahan sa kalendaryo ng simbahan. Bakit ako? Ako lang yata natatanging ex-president na wala ako sa kalendaryo. So, tanong ni, ni Cardinal, ah, ano ibig mo sabihin? Sabi niya, o tignan mo, si Cory, merong sagrado de corazon, second heart. No? Tapos, pagkatapos niyon, si, si Fidel Ramos, may tawag na Linggo de Ramos. O, di ba? Palaspas. No? Tapos, si Gloria, si, si GMA, meron siyang Sabado de Gloria. Bakit ako wala? Eh, nauna pa ako kay, kay Gloria. No? Eh, naging presidente din naman ako. Sabi ni Cardinal Tagli sa kanya, O sige na nga, Erap, para wala ka ng reklamo, isasama na kita sa kalendaryo ng simbahan. Simula ngayon, sayo na ang As Wednesday. Nakarecord ba? Baka makulong ako. So, kamusta ang inyong Easter? Masaya ba kayo nung nag-Easter? Parang napakabilis ang panahon na tapos kagad ang kwaresma. Pero kung meron kayong ginawa na, na sakripisyo nung 40 days of Lent, sa tingin nyo ba na fulfill niyo yon? Minsan may isang madre na nuku-turo ng CCD sa mga bata tungkol sa muling pagkabuhay ni Yesus. eh dumating yung obispo sa kanyang CCD class. Siyempre, gusto niya magpasikat sa obispo. Kaya sinabi sa mga bata, tanong niya, Okay, sabihin niyo kay Bishop, pakita natin kay Bishop na magaling kayo. No? Ano ang ibig sabihin ng Easter, ng Pasko ng muling pagkabuhay? Sige nga, may bata kagad, nagtaas ng kamay. Sabi ng sister, "O sige. Sagot." Sabi ng bata, "Sister, para sa akin ang Easter ay yung araw na maraming chocolate sa bahay na hugis kuneho." Sabi ng sister, "Hindi! Hindi 'yan ang meaning ng Easter. Okay? Bibigyan ko kayo ng flu. Baka nakalimutan na yun 'yung tinuro ko sa inyo." Sabi ni sister, "Ito yung araw na nagpunta sa libingan ang mga apostoles at si Maria Magdalena. Bakit? Taas kagad isang bata uli ng ano, ng kanyang, ng kanyang, kamay. No? Sabi ng bata, Sister, para po mag-easter egg hunting sila. <laughs> e di, ang laki ng pagkadismaya ng madre kasi napapahiya siya sa, sa obispo. Sabi niya, katoliko pa naman itong mga batang to, tinuruan ko ng isang taon tapos ganyan ang sagot nila. Kaya sabi niya, okay, last clue, last clue. Ito, napakadali ito ah. Nagpunta ang mga apostoles sa libingan. Okay, naalala niyo na yon. Okay? Tapos, ang naking gulat ng mga apostoles dahil wala si... Sino? Jesus. Jesus, very good. At bakit wala si Jesus sa libingan? Dahil, dahil... Ito sa mga kamay dahil inunahan ni Jesus si Pedro para maghanap ng itlog. <laughs> Bakit nga ba nahaluan ng komersyalismo ang mga kapistahan ng simbahan? Ang pinakamahalagang pagdiriwang ng kristyano ay ang muling pagkabuhay. Bakit Easter egg ang napapansin at hindi si Kristo. Bagamat ang paghahanda you know, ng itlog ay nakagawa na natin tuwing sa sapitang ang Easter, ay maaari namang nating itama sa makamundong intinding ito. Sa katunayan, sa kasaysayan na kung saan ito ay nagmula noong 2,500 years ago, ang itlog ano ba tama, iklog o itlog? Itlog. Ano? Itlog. Okay. Kasi iba sabi iklog. Ang itlog ay ginagamit para para maging simbolo ng muling pagkabuhay ng mundo. The rebirth of the earth. Yan ang naging simulain ng itlog. At naging itoy naging isang kapistahan to ng mga pagano tuwing sasapit ang spring season. Ito rin ay naging simbolo ng kasaganahan o ng fertility. Kaya nga ang kuneho ay naging simbolo din ng Easter kasi di ba ang kuneho mabilis dumami yan. So, simbolo yan ng fertility. Ngunit para sa ating mga Kristiyano, ang itlog ay maaring simbolo ng bagong buhay bagong buhay. Bagong buhay na punong-puno ng pag-asa. At ito naman talaga ang kahulugan ng muling pagkabuhay ni Jesus. Isang bagong buhay ang kanyang inaalok ina sa atin. Sa katunayan, ito ang tinanggap na natin sa binyag, ang isang bagong buhay na pagiging anak ng Diyos Ama. Kaya nga't Kapag sumasapit ang Easter Sunday o ang Pasko ng Pagkabuhay, ay lagi nating sinasariwa ang mga pangako ng ating binyag na talikuran ng lahat ng kasamaan at tayo sumampalataya sa Diyos. Ibig sabihin, ito'y nanganganugan na pangakong pagbabago sa ating pamumuhay bilang Kristiyano. So, ano ba ang dapat kong baguhin sa aking pag-iisip, pagsasalita at pagkilos upang maipahayag ko na ako ay isa sa mga tumanggap sa pagiliktas ni Jesus? Baka naman natapos ang panahon ng kwaresma na wala lang tayong naitama sa ating mga masasamang pag-uugali. Ganun pa rin tulad ng dati mapagmataas, makasarili, nanalamang sa kapwa, at marami pa. Kaya sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, gumising na tayo. Layuan na natin ang lahat ng masama sa ating buhay bilang isang tapat na kristyano. Nagahanap si Jesus hanggang ngayon, hindi ng mga Easter egg, hindi Easter bunny, ngunit tayo ang kanyang pilit na tinatagpo. Kaso, nagtatagpo pa rin, nagtatago pa rin tayo sa takot at duda. Meski sabihin mong ikaw ay isang kristyanong sarado, pero dumadating sa ating buhay na nandun pa rin yung ating takot at pagdududa sa ating pananampalataya. Minsan, Itong kasabihatin, to see is to believe. Hindi ako maniniwala sa isang bagay hanggat hindi ko nakikita. Ganyan tayo eh, di ba? Pag meron sa iyong kinuwento isang kaibigan mo, sabi mo, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita. Baka sabi-sabi lang yan eh. Katulad na isang teacher, no? sabi niya sa, sa klase niya, ah, ano ang hugis ng mundo? E eh di syempre, sinabi niya, sabi ng mga tao, ng mga bata, dila ng mga bata, sabi niya, ang hugis ng mundo ay bilog. Sabi ng mga bata, ma'am, hindi po ako naniniwala kasi hindi ko po nakikita na ang mundo ay bilog. Pero, mas paniniwala ako sa sinabi ng lolo ko na ang, ang mundo ay kwadrado. Nagtakay teacher, paano mo nasabi naman na ang Mundo ay kwadrado. Sabi niya, kasi sabi po ng lolo ko sa akin, siya po ay nakarating na sa apat na sulok ng mundo. At walang apat na sulok ang bilog. Natural sa atin ang magduda. Kahit nga tayo ay lagi nagahanap muna ng katibayan bago paniwalaan ang isang bagay maging ang mga alagad ay puno ng pagdududa sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya maski si, si Tomas, challenge niya yung mga apostoles, yung mga kasamahan niya. To see is to believe. Ngunit pinawi ni Jesus ang pagdududang ito at pinalitan niya ng malalim na ng pananampalataya. Sinabi niya, wag ka na magduda, maniwala ka na. Ito, mga kapatid, ang dapat maging bunga ng muling pagkabuhay sa ating buhay. Isang malalim na pananampalataya. Kapag naharap tayo sa matinding krisis sa ating buhay, tulad ng kapag may namatay sa pamilya o may malubhang karamdaman ang ating mahal sa buhay o nawala ng trabaho ang isa sa atin o bumagsak sa exams o iniwan ng mahal sa buhay o bigo sa pag-ibig at marami pa kapag nadududa tayo sa pag-ibig ng Diyos sa atin dapat alalahanin natin ang mga kataga ni Yesus. Blessed are those who do not see and yet believe mapalad ang mga naniniwala maski hindi pa nakikita mga petid ngayon ay taon ng pananampalataya. Alam natin yan, the year of faith. At ito rin ay isang paanyaya sa atin na palalimin natin ang ating pagkitiwala sa Diyos. Siya ang nagaanyaya sa ating makibahagi sa kanyang buhay tulad ng isang bukas na pintuan. Ang pakikibahagi sa kanyang buhay ay nangangahulugan ng isang tunay na pagbabago at pagtalikod sa ating dating buhay ng pagkakasala. Ito rin ang ibig sabihin ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ito rin ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Pagpalainawa kayo ng may kapal. Amen.